Hello guys, it's me again. Welcome back my YouTube channel. So guys, share ko lang sa inyo ba't ako siyempre tingnan niyo naman niyo guys, ba't ako bumili kasi nga idikit ko dito sa bilog niya. Na you know. So, ngayon guys, siyempre dikit ko na ngayon kasi bumili ako ng bagong rugby. So guys, siyempre idikit na natin ngayon. Siyempre, bukas gamitin natin itong epektibo ba itong itong pandikit sa nilas or sa ganito. Ayan. So ngayon guys, mamaya panoorin nyo. Hello guys, ito na guys, panoorin natin kung paano ba once na ito na medyo naokang, lagyan na natin ng tawag yun, yung ball kasi hindi rugby bagang. First time ko lang to guys na maglagay ng ganito. So siyempre gagawin ko to siyempre kung kaya ko ba talaga na gawin na ganito ganyan. Guys, first time ko lang to maglagay ng ganito. Fountain Road. Original kasi to guys, yung speakers na live. Kaya dito basta-basta na pinagdikitan kasi nga yung sounds natin is medyo malakas, kaya ito ngayon bumigay siya na siyempre guys, pag once na ginawa na sa tao kaya nila, siyempre kaya ko rin. Ganoon naman yun eh. Bukas guys, siyempre gagamitin natin to pag dumikit talaga. Siyempre dumikit ko kasi rugby to eh.